Ilang araw guys, welcome back ulit sa ating channel. So, meron tayong project ngayon. ABC. So, papalitan natin ang bat. Ito yung bat niya. Yan. Kaso nung nilagyan na ng plenum, wala na, putol na, pinutol dito. Pinutol yata dito. So wala nang support dito. Wala na siyang suporta dito. Saka alatang hindi yata ito yung original niya. Kasi may butas dito. Hindi totoo yan. Sa gauge. Kasi wala namang gauge dito sa offset sa ilalim. Kaya umangit siya. So ito naman yung iconic bat ng JBC guys. Yan. Yan. Ito yung talagang trademark ng JBC. Ito. Folding to guys. Folding. Yan. Kaso hindi ko na ilalagay ito. Kasi sa totoo lang, hindi ako fan ng ganitong bat. Bahala ka sa buhay mo. Saka ito, natanggalin ko na dito. Papalitan ko na lang ng buo. Yan. So, semi-bullpup naman ngayon guys, gagawin natin. Semi-bullpup. Dito yung kalabitan niya. Ayan, may marking. Dito ko tatapat yung kalabitan niya. Ganyan. Hindi siya ganyan guys. Semi lang. Semi bullpup lang. Ganyan. Wala kami pakialam! Ganyan siya. So, yun. Abangan nyo na lang guys yung gagawin natin dito. Semi bullpup. Sa JBC. JBC na airgun. Yan. So, sa akin pala to guys, JBC na to. Yan. So, sige guys, stay tuned. Gawin na natin to, baka gawin pa ng iba. Sira ulo. Yan, JBC. Ito yung dating ano niya, bat niya. Ito yung folding niya. Ayan yung folding niya. Sige, stay tuned guys, abang-abang na sa next step natin. So ito yung ano niya, yung bat niya na gagawin natin. Yan. So yan. Ito yung ano, airgun. Bali ganyan siya. Yun, ganyan siya. Semi bullpup. Yan, semi bullpup siya. Hindi siya bullpup. Semi. Ulit-ulit na naman eh. So yan. Patapos tayo guys kay Jansen. Stay tuned lang.
hours later. Yun. Ito na guys yung ginawa natin. May kalabitan na. Malapat na rin yung airgun. Ayan. Malapat na siya. Kaya na natin yung design niya. Yan. Okay guys, stay tuned lang.
One eternity later. So yun guys, magandang araw sa atin. Natapos na natin yung ginagawa nating semi-bullpup na JBC. So bago natin pakita guys, mag-shoutout muna tayo sa mga ka-hunters natin, mga viewers natin. What to? Shoutout kay Pasmado Hunter, shoutout idol, kay Kasulam TV, kay Ads Hunter TV, kay Kendall Kampong Vlogs, yan, shoutout idol, kay Bundok Hunter, shoutout kay Greg LK5CG, yun. Shoutout din kay Mapsubs, yan. Shoutout din kay Boyet 39, yun, shoutout bro. Shoutout din kay Aida Buena Obra, shoutout ma'am. Kay Aladin Artaguin, yan, shoutout. Kay Jomar Olivar, shoutout idol. Kay Kim Ryan Ermino, shoutout idol. Kay Melanie Melaline Melaline Damias, Huwag nang intindi ito, Pilipitan dila nito. shoutout idol. Kay Michael Domingo, shoutout idol. Kay Pa Marok, shoutout brother. Kay Wonderboy Adventures, yung shoutout idol. Kay Aladin Ertaguin, ulit na yata, shoutout idol. Ito rin kay J3362, yan, shoutout idol. Ganun din sa lahat ng subscribers natin, shoutout sa inyong lahat ng nanonood na silent viewers natin. So yung mga napadaan guys na hindi pa natin kasama dito sa channel, kung mahilig ka sa mga ganitong content, so subscribe mo na yan para siguradong ma-update kita pag mayroon tayong bagong upload na video. Okay. So ito na guys, yung ginawa nating JBC na pinalitan natin ng ng bat. Semi bullpup na siya. Ano sa palagay niyo? Yung semi bullpup yung natin, JBC natin. Ito siya. Oh. Mas mahaba ng konti sa bullpup. Yung bullpup hanggang dito. Semi bullpup to ginawa natin. Yung rifle naman ganito kahaba. Ganyan. So maiksi itong semi bullpup. Yan. Kumuha rin tayo ng DIY na shroud silencer natin. Ayos naman yung tunog, mahina naman. Yan. Okay, so try natin itong i-hunt pag may pag may scope na tayo. Nalagyan muna natin ng scope tapos isa-zero natin. Yung barrel pala nito, DBB.
ito na guys. Yan. Yan. Sana nagustuhan niyo yung video natin ngayon guys. So, kita-kita ulit tayo sa next video. Abangan niyo yung hunting nito guys. Kung maganda yung ano niya, performance niya sa hunting. So, yun. Yung mga magtatanong ng mga magpapagawa, PM na ako, nasa description yung ano, yung FB, yung messenger natin. Ayun, nandito na lang guys. Sa next video na naman tayo magkita-kita.